Kaya mo, kaya ko. Matutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap, magsikap. Isip plus tsaka equals MathDali. May isa pang paraan sa paghanap ng greatest common factor. Meron pa? Aba, syempre. Ang tawag dito ay continuous division o tuloy-tuloy na pagde-divide. Sa continuous division, ililista natin ang dalawang number. Tapos, ay i-divide natin ang bawat number gamit ang common factors nito. 24 divided by 2 is 12. 36 divided by 2 is 18. Pwede pang i-divide ang 12 at 18. 12 divided by 2 is 6. 18 divided by 2 is 9. Pwede pa bang i-divide ang 6 at 9? Pwede! Pwede silang i-divide ng 3. 6 divided by 3 is 2. 9 divided by 3 is 3. Hihinto na tayo rito dahil wala ng number na makaka-divide ng 2 at 3. Kung hindi, 1. Ngayon, para malaman ang greatest common factor, imumultiply natin ang lahat ng number na ating pinang-divide. 2 times 2 times 3. 2 times 2 is 4. Times 3 is 12. 12 ang kanilang greatest common factor.